Napadala na raw ang subpoena sa mga kontratista ng flood control projects na hindi dumalo sa pagdinig ng Senado. Ayon sa Senate Sergeant at Arms na ibigay na ang 4 na subpoena sa mga address dito sa Metro Manila. May 6 pa raw na ipadadala ngayong araw sa Albay, Sorsogon, Bulacan, Pampanga at Benguet. Nauna na pong napirmahan ni Senate President Cheese Escudero ang mga naturang subpoena. Noong nakaraang linggo, nagsimula ang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee tungkol sa umano'y mga anomalya sa flood control projects. Dito, ipinatawag ang 15 sa mga contractor na nakakuha ng pinakamaraming proyekto kontra baha mula 2022. Pero 7 lang ang dumalo sa naturang hearing. Mga kapatid, Ruth Cabalco, para sa mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.